Ay boy, magpapa-car wash po tayo. Ngayon, hihintay tayo. Hindi ko alam kung magkano dito. Naiwan ko yung resibo ko. Mostly, yung mga iba, pag may resibo ka, free car wash na ho siya. Ayan o. Kita nyo ho, yung, ayan, dumi-dumi ho ng ano ko. Dumi-dumi ng aking sasakyan. Ngayon, ayun yung bubble daw. Yan ang kanilang pang car wash. Hindi tao. Hindi tulad sa atin na pa car wash. Mura pa. Tao pa yung maglilinis ha. Ang mura ng car wash sa atin dapat taasan din ng naglilinis, ng bayad sa naglilinis kasi hirap din kaya. Tapos ito, ewan ko kung magkano ang car wash dito. So, maghihintay lang ho tayo ng oras. Mamaya lalapit yung doon. Kung tapos na yung isa. Times late under the moon, and I thank God I'm breathing, and I pray take me soon, 'cause I am here for a Nagpupunas sila. Sariling punas. Nakikita nyo po yun? Ayun, pinupunasan. Nalilinis sila ng sasakyan. Pero ako hindi ko magagawa yun kasi after this, pasok na ako. Walang kung aabot pa kasi wala yung asan na yung ayun nagpagasolina pa pala. Ay, baka kinailangan siya. Actually, self-service ito concept yan. Kaso baka may ginawa o hindi alam. Tapos ito, yan. Tanggap! Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity is around, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't want to fight no more, there'll be no more wars, and our children will live one day, one day, one day, one day, one day, one day. One day this all will change, should be about the same. Stop with the violence, down with the hate. One day we'll all be free and proud to be under the same circumstances of freedom. Dapat punta naman niya ako dito. Ayan na po siya. Malapit na rin siyang matapos. Sunod na rin. Ato. Magmamadali ako Mag-isa lang siya dito. Wala siyang kasama. Mas maganda doon sa kabila kasi marami sila. Although self-service din siya, kaso
natutulungan pa rin nila yung mga tao. 4 ata yung tao nila dun sa kabila eh. Kaso ito, ayan, susunod na ako. Pag malaki yung ano, pag naka 50 ka, ganon, pwedeng libre na ang Nang may minamahal, dito daw. asahan mo, Okay. pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Dito Alam tayo. mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwin ay Yung start lang na yan. Sayang, hindi ko nakuhaan kasi sa pangarap, laging kasama yung support. sa aking Pero mas maganda pa rin pag tao magkikinig. ibigin pang iba. Nang may minamahal, pag-ibig ko'y tunay. Nais ko'y laging kapiling ka. Sa aking pag-iisa, wala nang iibigin pang iba. Side by side. Sa tuwin ay naaalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Sa aking pag-iisa, Tapos ito naman, dryer. See? Oh, malinis na. Tulad kanina. Dahil sa snow, ang dumi-dumi. Dry na siya. Dry na. Tapos, pag nag-go yun, yung may ilaw doon. Pag nag-green yan, go na tayo. Yan, go na siya. Ayan tayo, alis. Pabilis. do not forget to click subscribe. Tayo lang. O, diba? Ang liwanag na ng aking salamin. Dahil sa snow, yung snow kasi may kasamang putik. Siguro. Kaya pag dumidikit dyan, nako, mas magandang hintayin mo muna. Pag mag-snow siya, yung buong linggo, nako, hindi ka magpapa-car wash ng buong linggo. Kasi, or buong buwan, sayang lang. Pero pag masyado na siya talagang madumi, kahit mag-i-snow na sa next day, ganyan, papa-car wash mo na lang. Okay. Pasok.